natulog. Hindi ko alam, natulog siguro. Hi, Princess, sabi mo yung ano, di ba? Sunrise. Report. Saan kami? Ano? Ayun na, nakataundan. 1, 2, 3. Mag-join ako. Sige. Join ako, Eddie. Ganda. I-airdrop ko na. Gagawin na ako. Isend mo na lang. Nakadalawa ka na. Oo no. May pwede ba? Oo. Matay meeting na eh. Yo, say hi. Hi! Sige, alright. Bilis ka usap. Bilis kausap naman, ano? Oo.